welcome back again here on my channel. And for today's video is i-share ko sa inyo kung paano ako or paano tayo makakagawa ng highlights through Instagram. So, paano nga ba tayo mag-a-add ng stories and gagawin natin siyang highlights? Actually, yung highlights, it is one of the best of your profile. Kung paano mo ma-flex yung stories mo, yung profile mo. So, ang gagawin natin today is gagawa tayo ng highlights and ipapakita ko sa inyo kung paano mag-add ng picture, stories, videos o post dun sa gagawin nating highlights. So, para malaman mo yung step by step, please don't skip this video and watch until the end. And sana may tutunan kayo. Okay, so let's start. Okay, so punta tayo sa ating Instagram. Okay, so disclaimer lamang po, ito po ay aking own account. This is only for sample. So, punta tayo sa profile. So, dito tayo mag-a-add ng highlights. So, depende sa'yo kung gusto mag-customize ng cover photo. But ipapakita ko lang sa inyo kung paano mag-add. So, if ever na wala pa kayong mga highlights sa inyong Instagram, ito po ang step. So, first muna is mag-a-add tayo ng story. So, we will be thinking of the cover photo. So, click natin itong sa baba and then story. So, for example, ito ang gagawin ko, cover photo sa aking highlights. So, you can customize this, you can edit. Pwede mong liitan, pwede mong lakihan. And then, pag okay na yung edit mo, yan. Pwede mong i-turn off once para dun sa Facebook, tapos share para dito sa Instagram, and then click done. Okay? So, kung titingnan mo yung story, eto na siya, na-add na. Ang gagawin naman natin ngayon is punta tayo sa profile, click natin tong plus new. So, hanapin natin yung pinaka-latest natin na na-add. So, this one, click next. Then, pwede kang maglagay ng name. Depende sa'yo. And then, after, click add. So, balik natin. Dito na siya sa may bungad. Yan, nandiyan na siya. So, ngayon, gusto mo nang mag-add ng mga picture stories dyan. Pwede kang kumuha ng picture stories from your old post. So, punta ka dito sa taas. Sa 3 lines na yan. And then, dito ka sa archive. Yan, story archive. Dito sa taas may option yan. May story, story archive, post archive, and live archive. So, stories tayo. Pwedeng stories, pwedeng post. Depende sa'yo. So, yan. Kung meron kang napili dito, click mo lang yun and then add mo. And then, kapag dito naman sa post, yan. Kung may napili ka dito, pwede mo yung i-select. Pero ang gagawin natin today is mag-add tayo ng bagong highlights. So, click natin itong sa baba. Then, story. Okay. So, for example, again. Yan, itong product na to. So, kanya i-edit ko siya. Yan. Depende sa'yo kung ano gusto mong edit. So, for example, okay na siya. Turn up muna natin sa Facebook. Kung ayaw mo naman siya i-share sa Facebook, dito lang sa Instagram. Yan. Click done. And then, add ulit tayo ng another one. For sample, uli ito. Yan. So, kanyari itong aking bagets. Okay. So, mag-add. Yun. So, depende sa'yo kung anong gusto mong edit. Okay. So, for example lang naman to. Then, add ka ng mga GIF. For example, yan. And then, same thing yung gagawin mo. Click mo tong send to. Kung ayaw mo naman siya i-share sa Facebook, this time, turn it off. And then, share. Click done. Ayan, so mag-a-add yun sa ating story. So, yan, makikita mo, ito siya. Yung mga na-add natin. First,
second, at yung third. So, ang gagawin naman natin ngayon, since eto, nakagawa na tayo ng ating highlight, so, punta tayo dito sa ating story. So, ang ilalagay natin doon, for example, is this one. So, click lang natin tong highlight sa baba. Yan. And then, pipili ka dito kung saan mo siya ilalagay. So, since dito tayo sa human nature, click natin to. Yan, added na siya sa human nature. And then, next, click again this. And then, itong human nature. So, added ulit siya sa human nature highlights. So, let's see. Magbalik tayo sa ating profile and click natin tong human nature. Refresh muna natin. Okay. So, ayan na siya 4 minutes ago. 2 minutes ago, and 1 minute ago. So, ganun lang siya kadali mag-add ng highlights. So, ganun din, click mo lang tong plus new if ever na gusto mo rin mag-add ng highlights. So, ganun lang kadali. Sana may naitulong ako sa inyo and may natutunan kayo. Alright, so that will be my video for today, guys. And thank you so much for watching. I hope it helps. And see you on my next video. Once again, keep safe, everyone. Bye-bye!